dito sa baba, kung dito ka nakatayo sa labas ng hotel, ito siya yung makikita mo dito. Yan sa baba, mga yan dyan. Tapos yan doon sa medyo malayo na yan, ibang mga hotels din yan dyan. Mga bahay pala. Yan. Yan, dagat. Man-made lang ba? Yung pinapasok lang dito yung tubig dagat. Kasi nung time na ginagawa pa lang ito siya dito, mga ilang years pa lang. Kasi bago lang ito eh. Meron dati na pinupuntahan namin doon sa Kiran sa kabila. Ano siya? Yung maliliit yung mga bahay doon na inaarkila. Ngayon dito, buong bahay malaki siya. Sobra. Parang hotel siya. Tapos, yan. Doon sa kabila. Tapos ito nakikita namin ito noon nung ginagawa ito, may mga backhoe dito para makapasok yung tubig galing sa dagat dito. Ayan. Diyan sa kabila. Ayan. Wait. May upuan din dyan eh. Dito may upuan din. Ayan. Dito sila nagtatambay. Pag bumaba ka, ito yung makikita mo dito. Ayan. Tingnan nyo guys. Ang ganda. Yung hagdan pa lang may light na siya pababa. Bakit di gumagana itong sa kabila, nasira yata to. Yan. Yan. Ganda no? Ito yung tanawin sa gabi. Pero tahimik siya kasi nga private siya. Yung mga bisita andyan lang sa loob ng bahay kasi may mga swimming pool din sila sa loob. Kaya sa inat ngayon, wala masyado nagstay sa dagat. Actually, na ngayon eh, past 2 o'clock in the morning na, andito pa kami sa labas kasi yung mga bata, naliligo. So, habang nanonood kami, nagbabantay sa kanila, pwede din naman na pwede kaming mag-video dito. Ayan. Ganda may mga light. Pag doon ka sa kabila magtingin dito, makikita mo rin siya. Ito ang ganda. Ang ganda kapag sa gabi makikita mo. At saka hindi masyadong ngayon, hindi mainit yung dampi ng hangin. Kasi kanina, at saka kahapon, mainit. Jack and Get Lens Perfection. Hi. Hi to you. Thank you so much for watching. How are you, Jack? Hi. Thank you for watching. 12 million people in the house. Mega love shout out. Thank you so much, guys. I just wanna show you kung saan kami ngayon. We are here in Kiran. Ganyan ang beauty ng Kiran ngayon, guys. Medyo, tahimik siya. Pakita ko sa inyo, guys, yung bahay. Yan ang bahay. Ang laki, no? May pool yan dyan. Tapos, yun. Yung ibaan dun. Hey, Jack. And the other one, I cannot read your name. London, hi. Thank you so much for dropping by. Hi, London. Yan. Tingnan nyo guys. Ang ganda. If you are in Kuwait, try to visit this resort. You will enjoy here. I don't think most viewers are foreigners, I think. So, pag nagtagalog ako guys at hindi nyo naintindihan, okay lang yun. Di rin ako marunong mag-English. Kaya, trying hard. Carly Drows. Hi. Mega love shout out and thank you so much for dropping by. Ayan. Look guys, Yan. It's the stair. If you wanna go down there, there's a light. Yeah, and ito, Tamra. Yan, Tamra. Dito may mga upuan nandito. Ito may mga bulaklak siya, guys. Ang ganda. Si Ate Presi. Ate Presi, lumabas ka dito. Para makita mo kasi minsanan lang to. Maybe next year na naman kami makabalik dito. Kaya I'll take time to
take this live video for remembrance, right? Yan. Ate Pressy, thank you. There you go, guys. Thank you so much for those who commented there. Thank you so much. I love you guys. I love you fans. Char. Fans talaga. Ayan. Kahit busy kami buong araw, nakapagpahinga naman kami kanina. So, ngayon, time to take videos. And, enjoy lang kasi last day na bukas. Kaya guys, ayan na. Sa Ate Pressy. Yan. Hi, Ate Pressy. Thank you. Ate Pressy is murmuring something. And if you guys can understand what she's saying that it's already 2 o'clock in the morning, but still the kids are not going to tragis, mag-English na naman tani. Pressy, mag-English naman tani kaya mga bisita di why ko kabalo kung kanay sino to. Hindi ko naman to subscribers pero ayan. London, Carly Rose, Jack, and the other one, I don't know who you are, guys, but thank you so much. Very much appreciated. Thank you so much for watching. And my live will end here. Thank you so much. It's time for us to take a rest because it's too late. It's already past 2 o'clock in the morning, and tomorrow we're going home. This is our last night here. Tomorrow in the evening, we'll go home. Tapos, yun, makapagpahinga na rin kami for sure. Kaya, yan. Ganda dito. Speak. Okay guys, thank you so much. Bye-bye. Thanks for watching. Bye. Bye. I love you so much. Bye. See you on my next live. Thank you so much. And God bless you all. Maasalama. Goodbye. I love you. I love you. I love you. Bye.